Hi guys, welcome to Richard Cabile YouTube channel at ngayon ituturo ko sa inyo kung paano ba mag-buy load gamit ang GCASH application sa ating mobile phone. Okay guys, bago tayo magsimula, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. I-click nyo lang ang subscribe button at ang bell para ma-notify kayo kapag may bago akong video, okay? Let's start. So, ayun guys, nandun na tayo sa ating mobile. Then, hanapin nyo yung inyong GCASH application. So, madali lang siya guys. So, bale, open muna natin ang Wi-Fi. So, okay guys. Okay, nakakonect na tayo sa Wi-Fi. Pero, pwede din naman yung gamitin nyo kapag mayroong sa data. So, bale, pag may load kayo, i-on nyo lang yung mobile data. So, bali, gamit ko is Wi-Fi. Then, pumunta ka lang sa inyong GCASH application. So, sa mga wala pang GCASH application, pumunta lang kayo sa Play Store. Then, download nyo yung GCASH application kapag mayroon na kayong GCASH account. And, download nyo lang siya. Then, login nyo yung inyong information. So, bali, may mga tutorial ako dyan ng GCASH. So, bali, lalagay ko na lang sa description sa baba yung ibang information about sa tutorial natin sa GCASH. So, bali, click na natin ang GCASH application. Okay guys, nandito tayo sa GCASH. Then, enter your my PIN. So, ayun guys, enter nyo yung inyong PIN number. Then, processing. Then, after nyo mapindot yung GCASH PIN, so, bali, meron siyang mag-pop up. Pwede naman nyo siyang i-click remind me later. Then, nandun na tayo sa dashboard ng ating GCASH. So, bali, may balance tayong 145 pesos. So, ayun guys nga, tuturo ko sa inyo kung paano mag-buy load or magbenta ng load or mag-load sa inyong kaibigan, kapamilya, or kahit sino pang gustong magpa-load sa inyo gamit ang inyong GCASH application sa inyong mobile phone. So, okay guys, let's start. So, click nyo yung buy load. And after that, so, may makikita ko diyang buy load for. So, bali, kapag friend nyo yung pwede nyo siyang click yung contact. So, bali, lalabas dyan yung mga pangalan. So, bali, kapag hindi nyo friend, type nyo lang ang phone number dito sa inyong buy load for. Sa baba ng buy load for. So, bali, try natin. So, okay guys, kapag na-type nyo na yung number na luludan nyo, click nyo lang yung next. Check nyo, then next. Or yung next ang inyong pindutin. So, bali, nandun na tayo sa pamimilian. Kung ang magkano ba ang ating iloload? Pwedeng regular or regular. May pamimilian siyang option 10, 15, 20, 30, 50, 100 to 1,000. So, bali, loload na natin 10 pesos. Pero bago natin yung gawin, tapos po muna sa inyo yung ibang option ng load. Pwede rin kayong mag-load ng Smart Giga. Yan, nandyan ang option. Then, call and text ang load na inyong luludan. So, bali, ang luludan ko nga pala is yung Smart. Kapag, halimbawa, talk and text ang inyong inilagay or globe, bali, mag-a-appear dyan yung mga call and text sort na available dun sa phone number na inyong inilagay or sa inyong luludan. So, kaya madali lang mag-load gamit ang inyong application. All in or like Smart All Out 50. So, yan guys. Pwede din siya sa mga game, credit, grab promo code, broadband, pay TV, health insurance. So, ayun guys, maraming option na pwedeng gamitin ang inyong load sa GCASH or mag-load. So, bali, try na natin mag-load ng 10 pesos. 10 pesos lang kasi gamit lang natin. So, ayun guys, pagka-click nyo yung option, 10 pesos, ito yung gagawin is click nyo yung next. So, ayun guys, processing. Then, after nyo maklik yung next, mapunta na kayo dito sa information na iloload nyo sa inyong buyer. So, bali, 10 pesos PHP GCash ang inyong balance. Makikita nyo dyan yung amount na inyong ipapasa or yung total amount na inyong iloload sa inyong buyer na load or yung luludan nyo. So, na-review nyo na. So, bali, click nyo lang is yung pay. So, bali, click nyo itong pay PHP 10 pesos. So, okay, pagka-click nyo, may lalabas dyan na payment received. Then, yung amount ng iyong load. So, bali yun guys, pumasok na siya sa number na niloadan natin. Then, makita dyan yung reference number and date kung kailan yun niload. So, ayun guys, successful na tayo nakaload ng or nakapag-load ng ibang number gamit ang ating GCASH mobile app. So, ayun guys, yun lang and thanks for watching. And kapag may mga katanungan kayo, mag-comment lang kayong below. Then, kapag nagustuhan nyo ang aking YouTube tutorial, so click nyo lang like button. Then, kapag nasiyahan kayo sa aking video at gusto nyo pa ng marami pa, so click nyo lang ang subscribe button, tang bell para ma-notify kayo kapag may bago akong video. So ayun guys, yun lang and thanks for watching.